Franz! Franz! Lumabas ka dyan, Franz! Bakit po? Sino po sila? Ako si Jerry. Andyan ba yung magaling mong asawa? Wala naman po siya dito. Pakisabi sa kanya, nagpunta ako rito. Kung ayaw niyang makulong, magbayad siya ng utang sa akin. Sige po sir, sasabihin ko po sa kanya. Sabihin mo ha. Si Franz talaga? Franz, may naghahanap sa'yo kanina rito. Sino naman yun? Si Jerry daw. At galit na pumunta dito. Hayaan mo yung taong yun. Paano mo babayaran yung mga utang mo? Kung wala ka naman pagkukuhanan. Puro ka kasi sugal, kaya nalugi na yung negosyo mo. Basta, makakabayad din ako. Sige, isipin mo nga kung paano. Kapag naibenta ko na yung lupang minana ko, mababayaran ko din lahat ng mga utang ko. Pambayad mo lang sa kanya yon? Paano naman kaming pamilya mo? Huwag kayong mag-alala at akong bahala sa inyo. Ikaw ang bahala. Mas mabuti pang isaoli mo na lang ako sa magulang ko, kasama yung mga anak natin. Anong sabi mo? Aray, bitawan mo nga ako, nasasaktan ako. Kung gusto mong bumalik, bumalik ka mag-isa mo. Hoy, Franz! Bakit inaaway mo na naman yung asawa mo? Anong pakialam mo? Andito ka na naman, nangingialam. Ayos ka lang, Robe. Oo, Lino. Bitawan mo nga siya at tumalis ka na dito. Ruby, kapag sinaktan ka uli ni Franz, sabihin mo lang. Oo, Lino. Umuwi ka na nga, salita ka ng salita. Bakit ka ganyan? Huwag mong sabihin nagsiselos ka sa kanya. Bakit naman ako magseselo sa kanya? Ha? Sige, tuloy mo. Diyan ka naman magaling. Kaya lumaya si Ricky kasi lagi mong pinagbubuhatan ng kamay. Bakit, Franz? Anong kasalanan niya sa'yo? Buti nga, pinagtsatsagaan ko pa yung pag-uugali mo. Tumigil ka na. Gusto mo na yata talagang makatikim. Hello? Oh, Boss Jerry. Hoy, Franz! Kailan mo babayaran yung mga utang mo sa akin? Malapit na po, Boss Jerry. Kailan pa? Kapag pumuti na ang uwak? Hindi na yata maganda yung ginagawa mo sa akin, Franz. Kapag naibenta ko na yung lupaing minana ko, Boss Jerry. Baka may balak kang takbuhan ako, Franz. Yan ang wag na wag mong gagawin sa akin, Franz. Hindi po. Hindi ko magagawa sa'yo yun, Boss Jerry. Maigi kung ganon. Ano kaya kung kayo na lang ang bumili ng lupa ko, Boss Jerry? Ano, Boss Jerry? Gusto mo bang bilhin? Pwede naman. Sige, tayo mo ako dyan sa inyo at titignan natin yung lupa mo. Sige, Boss Jerry. Hintayin ko kayo rito. Salamat po. Sige. Ano, Ruby? Narinig mo ba yon? Kaninong pera yon pag naibenta mo? Siyempre sa inyo. Para wala kang masabi. Siguraduhin mo lang. Franz, Oo, magluto ka na nga doon. May pupuntahan pa ako mamaya. Oh, magandang araw po, Boss Jerry. Umupo muna kayo. Oh, Franz. Saan yung lupang binibenta mo? Doon lang po. Sumunod po kayo sa akin. Ito po. Hanggang doon. Paikot po doon.
Mga ilang ektarya naman yan? Nasa 1.5 hectare yan, boss. Maluwang din pala. Hindi naman po gaano. Siya nga pala, ito po yung titulo ng lupa. Tunay po yan, boss. Hindi peke. Magkano naman yung presyo ng lupa mo, Franz? 2.5 million, boss. Ang taas naman ng presyo ng lupa mo? Maganda na nga po yung offer ko sa inyo sa ganito kagandang lupain. Boss, kapag may ahente ito, baka tumaas pang presyo nito. Sa bagay, Ano, Boss Jerry? Kukunin niyo na po. sige, pumunta ka bukas sa bahay at ibibigay ko yung cheque. Sige, Boss Jerry, maraming salamat po. Sige, alis na rin ako. Sige po, boss. Yung titulo, huwag mong kalimutan ha. Sige ho. Ayos, may puhunan na naman ako. Boss Jerry! Boss Jerry! Andyan ka na pala, Franz. Opo, dala ka ng yung titulo. Ano, boss? Sandit lang at kukunin ko yung cheque. Sige po, Boss Jerry. O, Franz, ito na yung cheque. Boss Jerry, bakit ito lang ang halaga ng cheque? Di ba iba yung napag-usapan nating presyo? Alam mo kasi, binawas ko na lahat ng mga utang mo sa akin. Kaya yan na lang ang natira sa pera mo. Ano, Franz? Babawiin mo ba? Hindi po, Boss Jerry. Sige po, aalis na po ako. Franz, pag natalo ka ulit sa sugal, di na kita papahiraman. Baka kasi wala ka nang may bentang lupa. Ano kaya kung isugal ko na lang to? Baka sakaling lumago. Kaso pag natalo, paano na yung pamilya ko? Basta, bahala na. Saan ka pupunta, Ruby? Babalik na ako sa magulang ko, Franz. Hindi ko na kaya. Ang tagal kitang inintindi. Pero ang hirap mong kausapin. Hindi na ba natin kayang ayusin tong problema natin, Ruby? Paano natin naayusin? Kung parati mo ako sinasaktan. Kung hindi mo ako sinasaktan, sinisigawan mo ko. Ruby, hindi ko na uulitin. Baka sa susunod, iba na yung magawa mo sa akin. Doon ako natatakot. Mahal kita, Franz. Ito yung pinagbintahan ko ng lupa, Ruby. Pwede na tayong mag-umpisa ulit. Tama, Franz. Umpisahan mong baguhin sa sarili mo. Baka sakaling bumalik pa kami ng mga anak mo sa'yo. Pero Ruby, hindi ko kaya pag lumayo ka.
Kaya mo yan, Franz. Kaya mo yan.